Hulog mo na yan, Gaw. Yun. Yun. Wala tayong tinatagong Opa! Uy, Gaw! Kamusta? Uy, Gaw, kumusta? Ay, saan mapunta mo? Luluto ako, Gaw. Nagutom kasi ako, Gaw. Alam mo kasi, Gaw, parang special talaga ang araw na to eh. Parang may sinisikreto ka, Gaw ah. Siyempre, Gaw, alam mo naman ako, puno ako na sikreto, Gaw. Patay ka dyan sa asawa mo. Hindi, Gaw, sikretong iba yun, Gaw. Wala naman ganun, Gaw. Baka sabihin ng mga viewers natin, Gaw, na masamang elemento ng kalikasan. Talaga, Gaw ah. Siyempre. Gaw, ano ba lulutuin mo ngayon, Gaw? Siyempre, special na araw to, Gaw. Parang masarap yung... Teka lang, Gaw. Parang may naamoy din ako ah. Parang galing ko naman ako. talaga? Parang amoy ikaw, parang naamoy ko. Ganun pala, Gaw. Bagoong. Welcome nga pala mga bay, mga gawets, sa lahat ng mga pare dyan, mga brad, mga tropa pips natin dyan, mga sis, brad, sis natin dyan. Welcome nga pala sa Taguro Brothers. Dito na naman tayo sa ating another episode ng Taguro Brothers channel. So, ngayong araw na to magluluto tayo ng special and spicy pork binagoongan. So, ang paghinihintay natin, simulan natin, go! Mga gawex-gaw natin dyan, dito na tayo sa main ingredients ng ating spicy, special, and pork bagoong. So, meron tayo, syempre gaw, medyo sinful yung ating ulam, kaya kailangan lagyan din natin ng gulay. Syempre, meron tayong talong at sitaw. So, binaban natin yan gaw para malinis gaw, tsaka hindi yan iitim yung kulay niya. Then, yung karne natin, syempre fresh na fresh yan gaw. Fresh na fresh, galing pa yan sa backyard. So ito gaw, paminta. Meron tayong bawang, sibuyas, luya, sili. Sili green. Depende kung sa anong gusto nyong sili. Dito naman ay meron tayong asukal or sa English, sugar. Siyempre may mga label yan. Iba na tayo ngayon eh. May sense na tayo. There we go. Ito meron tayong bagoong, alamang. Ito kasi nakaburo na. Mas maganda yung medyo mapula-pula na siya para hindi na siya masyado siyang malansa. Mantika and yung suka. Siyempre yung suka na ginagamit ng mga Taguro Brothers natin. Siyempre yung sukang tuba. Hindi nawawala yan. At siyempre gaw, may bago ako sandata ngayon gaw. Hindi ko alam kung kanino galing pero pinadala kanina sa dito lang. Pinadala kanina. Ewan ko nakapangalan Gordon Ramsay pero sino man yan siya. Shoutout sa iyo, Gordon Ramsay. Basta shoutout sa iyo kung sino ka man. Salamat masyado. Ayun. Tara! Ayun mga gaw. I-deep fry natin yung ating talong. Golden brown. Di ako naiinit sa panahon, naiinit ako dun sa bagay ng kahoy nyo eh. Siyempre napapansin ako, parang galing-galing mo na mag-Tagalog. Alam naman, kahit galing tayong probinsya pero nakapunta din tayo ng Manila. Pinag-ipunan mo yan gaw ha, pinag-ipunan mo talaga yan. Yun, okay na to gaw, pwede na to. Pwede na yan, Gaw. Gusto mo na yan, Gaw. Sitaw. I-deep-fry lang natin, sandali lang to. Parang pwede na to gaw. Okay na to gaw. Siyempre. Sarap yan basta mga Taguro Brothers ang ito gaw.
Proud to be Bisaya tayo, gaw. So, kukunin natin ito, gaw. Dahan lang. Okay, gaw. Susunod yun. Piprito natin itong karne. Ano lumalaban? Parang lumalaban yun. Oh, dahan-dahan lang daw. Dahan-dahan lang daw. So, ngayon, gaw. Ang gagawin natin na ito, gaw. Antayin natin mag-golden brown yung ating karne. Oh, Yun yung masarap eh. Pork belly yan, gaw. Pure pork belly. Yan yung hinihintay natin na brown. Golden brown. wakas. Ito yung perfect, gaw. Yan mo po. Yan oh, golden brown gaw oh. Sarap niyan. So, kukunin natin ito, gaw. Bagoong na ba gaw? Yun na ba yung naaamoy natin kanina gaw? Yun yung gaw. Yung parang ikaw. Talaga? Ano ikaw, gaw? So, start tayo sa luya. Gaw, yung ginagamit ba natin na mantika? Yun ba yung mantika ng baboy? Yan yung gaw. Natural kasi kapag yung mantika ng baboy, yung masadong-lasado yung bagoong. Ganun ba? Yun yung technique dyan, gaw. Alam mo ba, gaw, yung pinag-aawayan sa social media na ano bang uunahin natin? Yung bawang baw, yung sibuyas. Ikaw gaw, ano para sa'yo, gaw? Ako inuuna ko yung ano sibuyas. Mali yan, gaw. Bakit? Dapat inuuna mo yung sarili mo. Kasi kapag inuuna mo yung iba, iiwan tayo ng mga gaw. Naguhugot ka gaw. Kaya unahin mo talaga yung Gusto sarili ko mo, sa'yo gaw. Na-apply mo talaga yung buhay mo dun sa luto mo Sasabay na natin ito, gaw. Yan, gaw. Masaya naman tayo ngayon, gaw. Good vibes tayo palagi, gaw. Walang malungkot sa buhay natin, gaw. Kahit Saka hindi tayo natamaan ng COVID. Totoo yan. Totoo yan gaw. Agree ako dyan gaw. Kahit mahirap yung buhay natin ngayon gaw. Bigyan mo ako ng isang amen dyan, gaw. Amen. Amen! Yun. Ito na yung bagoong. Ayun. Yun yung amoy mo kanina. Ay, yung amoy pala na dala-dala mo kanina. Tinitira mo ako, gaw. Sarap yun gaw. Siyempre, gaw, ibababad natin muna sa suka ng konti. Uubusin mo ba yung suka gaw? Hindi, gaw. Ay, kala ko Grabe uubusin ka mo naman. Oo, parang uubusin mo yan Pwede ka panligo sa'yo, gaw. Kaya Gabi naman yan gaw. Parang pang next year na yan na episode haluin natin yan, gaw. Ay, yan talaga yung sikreto ng bagoong, gaw. Is ibababad mo muna sa suka. Hanggang maubos yung suka, gaw. Yung parang malapot na siya, gaw. Siyempre, paminta. Yun yung paborito mo talaga no? Siyempre. Susunod, gaw, suka. Para maging malambing. Depende yan sa inyo, gaw, kung ano, yung mga viewers natin, gaw. Depende yan sa kanila kung anong gusto nila. Yung medyo matamis o tamang-tama lang. Okay, gaw, dadagdagan pa natin, gaw. Kasi medyo maalat. Maalat ba gaw? Oo, siyempre. Hulog mo na yan gaw. Yun. Sarap. Yun. Sobrang sarap gaw. May naiwan. Ay, may iwan pa. Parang ano yata sumamay. Ayan, gaw. So yun mga gagawin, bye. Luto na po ang ating special spicy pork bagoong. Siyempre bago yan daw, magpapasalamat muna tayo kay Lord sa pag-iin nito. Para sa thank you Lord Papa Jesus Christ. Let's go! Woo! Sarap to gaw. Tingnan nyo naman, no? Tingnan nyo naman po paano Gaw. Sarap yun. yun. Lalagyan niya sa kanin, tapos lalagyan niya yung konting gulay. Parang all-in na kare-kare no? Sarap nito. Papadami yung kanin mo Sarap na ito. Ang sarap-sarap ng combination ng sitaw, talong, saka yung pork bagoong. Ang ganda ng blend nila Yun yung masarap dun Tapos yung napapansin mo pag yung lasa niya hindi maalat kasi nga kinokontrol ng ingredients asukal yung yung luto. Kaya medyo hindi nakakaumay kainin.
Totoo. Sarap. Sensya na po dyan sa mga... Mga gaw, kain tayo. Sarap talaga. Sobra. Lagyan mo ng sitaw. Kapal mo ng talong. Tapos, puporma mo. Papakita mo. Kita mo? Kakainin mo. Nakainin mo. Sarap. Sarap. Kasi tabihin muna sa mga viewers natin dyan na mga high blood at saka yung mataas yung cholesterol, eh bawal talaga to. Huwag natin araw-arawin yung pagkakain ng ganitong mga ulam. Kasi masama. Kaya nga sabi nila, too much is... Yun! Yun! Too much Yun. is honesty. Yun. Too much is Totoo, bad sa- enough. Yeah, sa panahon natin ngayon guys, bawal talaga yung mga alat sa mga may high blood dyan. So yung mga viewers natin na may high blood dyan, alam ko gustong gusto Pero nito. Gaw, alam mo Gaw, mas nakaka-high blood yung walang ulam. Totoo. Walang ulam, mas nakaka-high blood yun. Mas mabuti na yung may ganito. Mas nakaka-high blood yung walang ulam Gaw. Ayoko talaga ng ganyan. Kapag uuwi ako, na-high blood ako pag walang ulam Gaw. Kaya nga nalilito ka nga eh, kasi wala ka ng ulam sa bahay, tapos bawal ka pang kumain ito. Yun, aatakihin ka, hindi na ni COVID. Atake din sakit ng ulo. Tama ka. Umpak. Oo. Kain tayo go. Sarap. Wala tayong tinatagong... Dapat! So sana, subukan nyo. Subukan nyo magluluto sa bahay nyo na ganito. Kasi sarap talaga. Cheers, Gaw. Sarap. Cheers Gaw, mga Gaw natin dyan. Yummy. Wala, wala nakukuha. Kapoy na ba yung istorya? Ito mga Gaw, Gaw X natin dyan. So, Suggest. mayroon ba kayo suggestions? Comment lang guys, comment kayo. Don't forget to hit subscribe and the bell button. We'll upload more videos na mas masarap pang mga luto. Lalo na mga luto ng mga Bisaya. Taguro Brothers, solid. Dugong Ilonggo, Dugong Waray kami. Shoutout nga. Sino ba yan? Shoutout nga pala kay Precious Balatayo. Siya po yun ang sponsor. So, Ano pangalan mo? Balatayo? Balatayo Backyard. Yes, Balatayo Backyard. Check nyo sa FB. Yeah. Nagbebenta siya ng mga mumurahin ng mga Karning baboy. pork meat. Yes. Cash kami from Coca-Cola. Kunwari vlogger. Mga best mga bay! Mga best mga bay. Subscribe kayo kasi marami siyang mga exciting na mga videos. Yes. Jero family. Solid. One heart. Ito na yung Gaw, yung sikreto ko. Ano ba yun? Yung sikreto ko Gaw is anniversary Gaw. Ngayon. Anniversary ng? Anniversary ng Triskelion. Tao Gama P. Yes. Happy anniversary sa lahat ng mga nag-PM. Hindi ko na ini-expect. Go. God bless po sa inyong lahat. Mga viewers. Solid. Ring News Taguro Brothers.